Nagkapag-sakit din. Lasing ka man na! Ay, natin makan! Nalilipat naman niya. Basta anak ko, sayang baby silaan. Mauma! Anak ko, hanggang kasta. Nakakapapanagiwan! Hanggang kasta, anak ko. Nakasin na pagkala ng ikanibangan. Ang konsensya, Ronald. Masakit na garo din niya, natakorta pa lang tibag pa lang. Hawaan ng bibiyang mo! Bay, sige timamang kita yung tikontak! Uy! Uy, ano problema? Uy, bakit di naman? Bibiyang mo! Ay, wala. Wala tayong may kasta tayo, pag talagang awan mo tayo. Magandang 30 minutes kami nga nag-CPR. Talagang hanip na, hindi pa nila. Sige ka. Galing nga rin niya. Saan na yung basura? Niya, nga dati nga drama mo na na yan. Basahan din! Auntie. Niyo kaya nga sa unday ito yung suga. Nasingit kami na itinanang mo ngayon pira. Siyak amok, iti kinataong. Siyak titulbok, iti pudno nga kinataong. Mama! Mama! Nakabukla ko na. Nakabukla ko na.
Apay matatawa.